Hi! Hello mga friends! It's me again, Lutong Sari-Sari TV, Shikaina Princess 82. Welcome back to my cooking channel! So for today's video again mga best, isang bagong recipe na naman po ang gusto ko pong i-share sa inyo. Isang paraan kung paano po gawing madalian, simple but healthy ang ating prawn. This time po hahaluan po natin ng egg at yellow chives. Kaya mga friends, station lang po kayo sa channel ko and keep on watching. Thank you! Kung hindi po available ang yellow chives sa ating kusina, pwede rin po tayong gumamit ng spring onion. Ang dish po na ito ay pwede pong pangbisita, pwedeng pampamilya at maari din pong gawing pang negosyo. Or kung meron po kayong special occasion na gaganapin, pwede rin nyo pong ihanda ito sa inyo pong mga bisita.
Ang sikreto po para hindi po masira yung color ng yellow chives po natin, i-fry po natin to over high heat ng mabilisang paghalo. Dapat po iwasang ma-overcook ang egg at saka yung prawn kasi po magiging matigas po yung texture niya at hindi na po siya magiging fresh. Ganon din po yung yellow chives. Maraming salamat po sa inyo pong panonood at alam ko po na nag-enjoy po kayo at you learned a lot. Thank you and God bless. See you on my next cooking vlog. Bye!